subscribers, ito po si Modern Kepeng. Bago po lahat, shoutout po sa ating birthday celebrity ngayon, si Shakira. Happy 16th birthday to you. Ayan, shoutout to you. Happy birthday, Shakira. Pamangkin mo yun ba? Pamangkin ni Sherwin. Anong apelido? Minyosa. Shakira Minyosa, happy birthday to you for 16th birthday. Shoutout to you. So mga subscribers, ito po yung aming exercises sa kanyang lower limb. Upo tayo. Ayan, kasama namin si Sherwin at si... Panan? What's your name? Okay? Ako muna dyan, baby. Upo ka muna dito. Yan, dyan ka. Ready? Nalayan mo yung balakang niya. Sige. Kuya, lakasan mo loob mo. Tumayo ka dito ha. Sige, tayo ka kuya. Tayo. Lakasan mo. Sige, push! Sige, yan. Hop, yung tuhod niya. Isa, yan. Yan, nalalayan mo. Yan. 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 Okay. Yan, nalalayan mo. Okay. Dandang upo. Dandang upo. Kuya, dandang upo. Upo ka. Upo ka, dandang upo. Upo ka. Upo, kuya, upo ka. Upo. Ayaw mo upo. Ha? Ha? Ay, ganito, dali. Birthday mo, dali. Yan. Shoutout ka na. Ay ka lang. Dali. Ay ka lang, dali. Salamat ka kay Makepweng. So. Dalish. Shakira. Abot mo na yung walis, be. Walis. Tambo. Sige, bayan mo siya tumayo. Upo ka na. Bayan mo tumayo. Yan. Nakawa ka ba? Nakawa ka sa balakang? Yung tuhod niya. Diretso mo yung tuhod niya, diretso mo. Yan. Diretso mo. Ginagamit niya ba yun? Yung ano. Yan, sa tuhod niya. Pwede ba natin gawin yan? Ito? Oo. Ano yun yan? Sa ano to? Sa chan yata. Ayan. So this is a great improvement of our bedridden. Ayan. Tatanggal ako ng hawak ha. Ayan, nakakatayo. Ayan, tayo na po siya sa kanya. So, kasan mo ha? Kasan mo? Sabi mo, thank you Lord. Lord, thank you po sa kanyang pagtayo for our 16th session. Dati po siya naka-NGT, hindi nakakakain. Hanggang nakakain na siya. Ngayon po, dahan-dahan, nakakatayo na yung ating bedridden, stroke patients. Si Kuya Marciano, Hueco, dito sa District 1. Pantakaki, Mexico, Pampanga. Ayan. So, sa suporta po ng kanyang pamilya, asawa, mga anak, ayan, mga kamag-anak, mga kaibigan, higit po sa lahat, yung kanyang anak na si Sherwin, ayan, lagi po pong kasama rito sa aming MMK2 program. Ayan. So, si Shina rin, ayan. So, sa tulong at awa ng Diyos, sa aming tiyaga, so, nakaprogram po yung mga ginagawa namin sa kanya. So, hope and pray, magtuloy-tuloy po yung kanagalingan. So, patuloy niyo po kaming samahan sa aming journey po ni bedridden stroke patients, Marciano, Hueco. Ayan. Ayaw mo po? Upo ka na. Ba? Upo ka. Upo ka. Makanyang mumuri mo. Kanyang kaka. O, sige. Sige, sabi mo. Ayan, napakahaba ng kanyang pagtayo ngayon. Ayan. So, shoutout again sa lahat ng pamilya Kuwi. Ayan, sa asawa natin pala kay sa mga Kuwi diyang family, sa inyo lahat, shoutout. At kay Eva, ng bagong dating. Ayan. At sa aking staff na si Joby, sa kanyang pamilya, at si Robin sa kanyang pamilya, sa inyong dalawa, shoutout. Ayan. Nabatiin ka? Salamat ka. Ano na? Yung wala kang mababatiin? Yung kaibigan mo? Di ba? Yung idol niya, tama sa bagong wheelchair. Bagong wheelchair, pasalamat ka. Sino ka nag-wheelchair ng wheelchair? Bagong kaibigan ko sa Manila. Umuwi kahapon. Ano pangalan? Junior. Oh, Junior sa'yo. Maraming salamat sa pagbibigay mo ng wheelchair kay Kuya Marciano. Ayan. Nagpapasalamat ang buong pamilya niya at si Montero ng camping sila. Ayan. Abangan nyo naman yung kanyang pagdakad. So ito po ngayon, yung strengthening. Ayan. Ayan, nakakatayo na. Oh. Diba? Nakalimutan ko. Kung masugal sa mga camping. Puna? Upo na siya. Yun. Kaya gusto pa rin. May kusa siya. Oo, gusto na pala nila niya. Oo, sige. So kuya, tanda mo, nakakagalaw ka na to. Palalakasin mo na lang, huwag puro higa. Kasi ganyan dapat nakahawak ka rito. Yan, para matibay. Kasi pag puro higa, hindi ka gagaling, ha? So, ang paghiga mo, may oras. Ayan. So, siguro mga dalawa, kaya pa natin, ha? Ayan. Ayan. Hindi ako masira. Pasok ka na. Pasok ka na ba? Oo. Harit ka na. Harit mo na ka.
Sige. Kuya, dito tayo. Ha? Tayo ka. Sa mulog mo ha. Tayo ka ulit. So, ready? 1, 2, 3, tayo. Tayo. Sige, tayo. Sige, tayo ka. Yan, very good. Yan, Straight nachimpa mo niya. lang, straight. Yung tuwa niya, diretso mo. Yan, sige, bayan mo siya. Hanggang kaya niya. Hanggang kaya niya. Ibig niya yung paa niya. Ibig niya. O, yung tuwa niya. Yan, galayan yung tuwa niya. Huwag kayo lang ko, diretso mo ka. Yan, diretso mo ka. Yan. Stand straight, para kasi mo. Yan, ganyan lang. Yeah. Oh. Ayan. Hindi lang siya mangalay pala, no? Kung mangalay pala siya. So, at natin mangalay sa kung saan siyang upo. Ayan, again, our 16 session therapy, travel stroke therapy, ni Mutan naman kepeng, ito pong ating bedridden. Na naka-NGT, from NGT, hanggang ngayon po, siya po ay nakakatayo na. Ayan. So, nagkaka-power na po yung kanyang lower limb. Ayan, maraming salamat po sa ating Panginoon Diyos, sa kanyang pamilya, sa mga suporta, programa, mga gamot, na aming ginagawa. Nawa ay magtuloy-tuloy ito sa tulong at awa ng Diyos. Ayan. Hawak, bitawan kita. Relax ka lang. Ha? Baka sa mulog mo. Tandaan mo. Baka makarakit ka. Diretso mo ang katawan mo. Ayan. Nandiyan ang kalakasan ng loob mo. Ayan. Nangangali ka. Upo ka na, ha? Ha? Upo ka na, ha? Wala. O, sige, dadaan ko po. Dadaan. Sige po. Yung to niya. Sige po. Po. Ayan. O, di ba? O, dash mo ka lang. Ako ka dito. Yan. Diyan pa. Titibay ka lang dyan. Basta yan, ano? Di ba? Isa pa. Isa lang, ha? Oras 1, ha? Asa tayo. Kasi, pumapiyasa kang bigla. Sige, ha? Sige. Sige, tayo. Hindi. 1, 2, 3, tayo. Galing mo lang. Upo ka ulit, upo ka ulit. Upo ka, upo ka, upo ka, upo ka. Upo ka. Sige, upo. Dulo ko po. Ayaw niya. Yung sariling program. Sige. Yung sarili niya program na lang. Yan naman ito niya. Igan mo. Yan. Sariling program. Ano yung program natin? Straight to kasi rin ito bunga pa doktor eh. Straight yun. Kailangan straight yun. Pero itong papakinabangan mo. Yan. Para lumakas ka. Kailangan lang kasing... Yan. O, yan o. O. Nakakita mo naman o. Wala kayo ng tsinahan tayo. Yan. Shoutout para sa aking tropa dyan sa Padillas. Padillas Bike Center. Dahil sa may harap ng... Ayan. Yan. Si Parindong Padilla. Ayan. Shoutout siya pare. Ayan. At sa lahat ng mga Gueco Clan, siyempre maraming salamat. Ayan, sa inyo lahat, shout out. Ayan. Lahat ng mga Yumol family sa Bicol, at Yumol family sa Italy, sa inyo lahat, shout out. And to Salak Clan, ayan, sa inyo lahat, shout out. Ayan. And Ramos, kay Ate Julie, shout out. Ayan. Kay Jing sa Japan, shout out sa inyong pamilya. Ayan. Jeanette, shout out. Ate Milet sa inyong pamilya, shout out. Ate Julie, shout out. Kay Boboy, shout out. Ayan. Kay Kuya Noel, tol, change life ko na. Shout out to you. Ayan. Siyempre sa aking mga nakis, shout out. Ayan, Mix, Angela, John Paul, and Lenny. Ayan. Brusaline, ayan. Shout out sa inyo lahat. At kay Crisaline, shout out to all of you guys. At sa akin mga po, shout out. Ayan. Lovely shout out. Sino ito si Lovely? Yung si Lovely. Yung Lovely yun. Si Kuwet. Ano? Hindi pa, ganyan ka pa rin. Ay, ko na siya. Ah, may pinurasan mo dapat. Dito na. Pinurasan para naka-program siya. Ilan na? Ilan na yung ano? Nagawa natin? Tatlo. Doon yun? Basta lang. Bonus ka na. Kaya pa ba? Isa pa. Ayo. Isa ba? Enjoy ka ah. Sige. Kasi lumakad talaga to. So our last tulas. Ayan. Bakit siya? Pwede siya mag-diaper. Ready? Push mo. 1, 2, 3, push! Push yan. Ayo! Tayo na, Jorvin. Oo. Che. Hindi ko na yun ano ah. Oo, ha? Hindi mo, thank you. Salamat. Maraming salamat po, Lord. Yan, maraming salamat po, Ama. Sa Balance ka na lang yan. Balance ka na lang. Malakas na po yung aking pasyente. Ayan. Ito po yung aking achievements in my life. Ayan.
Ito po yung ating achievements, achievement ni Sherwin. Ayan, na mapatayo, mapalakad, mabalansin namin ng kanyang tatay. Ayan. Sa aming sikap, sa aming gawa. Siyempre yung ating pagdarasal sa ating pong may kapal. Ayan. So sa lahat ng mga pandakaki, ito po, abangan niyo po yung paglalakad ni Kuya Marciano. Ayan, siya po ay taga District 1, Pandakaki, Mexico, Pampanga. Ayan. Bali itong District 1 no? Cover na ito. Tawag kita. Ay. Hindi kasi. So, wala. Kasi pinata ko po. Okay.